yung yellow bate, bilala ko yan. Ano dito?
Damdamulag, kusino, longganisa. Damdamulag, kusino, longganisa. Damdamulag, kusino, Supalpal si Kuya. Yang chinelas po, gusto nyo chinelas po. Wala pa naman yan. Siyempre ba siya iPhone niya, te? Temple dapat nag- Tawa ko tayo. Kilala niya mo po yan, 100 lang. 100 lang yung mga plato. 100 lang dyan. Marami dyan, laman nyo pa, marami naman. Ano po? Sige po, nakapagod. Bakit mo na? Magkaiba po. Nalagas kwenta niya. Maria. Nanging 700 po, nalagas kwenta. 360 kilo po. 50 piraso, may 100 lang po. 200. Pwede naman. Hello, Kaya itong dalawa na. Hello, ay, madam yan. Kaya 180.
May kalabasa ka sila, 120? Oh, 120, 120. Ay, kamuti rin. 29 saka 26, 54. Oh. Kasi talo mo bilo? 41. Talo, 220. Makanya lati. Hindi ako laman natin. Ay, may taribyo. Ay, 64 yan. Doon siya kita. Ay, 40 mo. Nakatising tayo. Pero di premier. Ano? Mete. Hey! Tamis naman. Lahat eh. Hazel! 120 kalate. Okay.
Ano pa? Ilan po yung isa? Tita, magkano dito? Magkano dito? Dapat na ano siya ngayon, tita. Nora. Lucky Me Chicken Chili Mansi Mami. Ang pawis pa. Wala kayong Pero pag sa tingin kong pwede.
Lupe. Yes, pili na kayo mga suki, pili. Pili na kayo mga suki, pili. Pili na po. Ano po na? Nutas mo eh. Okay, ni Rizin. Inaharap ko na. Kaya nga. Ayan, 10. Pilay. Pilay. Pero mamaya pa yun kasi pupunta pa ng Bamban yun. Pakunin pa yung kulong. Ah, jeep.
Tadi itu sama. Pindang damulag, tusino, longganisa. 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 Pindang damulag, tusino,